الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي القائل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وعلى أصحابه الكرام وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oriyan aging uto keban tugo tanusi ko wala antuna ini ba inalutan aging uto sulang wala uban tugon na arkian kami yang sumituro si Quran pada mga katuruyan ng naging uto inalutan wa aya yung uto kigironian يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Bagaimana itu? Na Jesus kami tibulan ang maratia na ini palugot tarakan wagin kutu kategori nagukapusa udi naging uto kapusa sa lagi do kini palugot ng kumya nga unaniw sa ayat una sabat udi na aya antak akini sugulo wala na antak na maduli ang mga tawa kipanan ng gila ano ito na isa doon naging kaulan na Ramadan naging ito ipangunduan yan takatano udi na ipunduan yan takatano naging ito ando na na ikabalita ng mga tawa mananang gila si wala isa katinasyan kakagi or nadugi ang tulay ini ba na palabuon tano saging seminar tano balasan tano uwawa na isa katinasyan kakudulo niya na doon si Arakatano ko kakudulo tano mga tao mananang gila na aya pikirin tano di na aya penggedo-gedo nung naging butua isa ini subusi uwawa naging butua kiginagan ko kakan nagugyan butua kainom alright na naging kanan nakakan nagukainom nakatawan tano na api ang taadun nag-api at sa mga pangangyanan na bisisita kiranan na nadurang lutulag alright ikaduyo na kanaba haram ka upama ko pakaharaman na dudo tawa ko man alright nila niyo man sisa ginadondo nabiyat tigir ka din kakin nagukapaginam si kosoldo niya kabupul lagu siya goe na ayapan iding kakatigra si isa gin buto gelebek adi mapia akna ubakan kebuntugi nagukena ubaya mana ini na mati adi gelebekan alright naging akakam na langon taman na makakikinang lang na inot pang matigir ka si usundo sa pulagudo ka oras si udondo ka anto na inin na automatically tinudugudo sa kibagak ka dun o di na kupa kayo mabuha ka pa ng gilaan na kaaging utamarat agalo ba kaya yung madakalayaman na mga tao ayaw daawan yan naging mo tigil na kailaman sa dar ino ang dipigin nakatigil o di na ato na iniba sumpatan mo lagi na natigin na di ko tigin na na andi mas ato na iniba na sumpatan mo o di na kailaman ko ngani na di ingil ba kumpara na kasaging ka akakan o di na kayo so yung mga ini nasabab ko kinibagan tanuro na miyagugutan no abot daw nakagago sa buod pura di pura mapaparating si wala na kayo na minisan doon lagi do ka sa sakit o di nanganisan
na inong kapan na miya tigir ka kupa kaya kenapa mata kupa kay kasi mo sigurado ke tigir ka aging kana naglubog ka amarata o pamawad naglubog ka amarata kay na panigilan la yun ang sayamana na katuruwa Oriyan yan napisik siya ang tanong mata na datuhon na inong tanas kaniyan agusto nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na suluyan siya lawatan tanong sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagusto pa mga pamilya diyan nagusto yung maanin na mga bulay ka yan Oriyan ito na kabuyan na anto na inibon na ipangurwa ang rano sumano salam akalilinta da kapipo ginawa sa mana na gusto na kumiasin sa seminaran niyo kung kaya tawagira naging mutuwa mabubuli presidenta no saging di naging abradiro de si Sheikh Al-Alim Jalani na bulasan tanong sa madara na ito sa programa tanong udi naging seminar adin batabula doso lang na maanay ni na ko miya katutayon to kako kiad na ya gula lang sa beger udi na tanong ko pamikiran na na anay ni na kapasang lagi daging lagi tanong engineer miya talala at kinupian bangu sabab si saging utuap ke broadcast yan di na ke spread yun aging iya antong na iba na seminar tanong gula si saging utua sabutin bola sa nunuwa di nga budutan wa si antong na iba bayan lagi na takang berakat naman mag-uwa sabab si saging utua si di pakiling ba si saging iya antong na iba na kuwan turugin yan si Haji Nasria na nabulasan ng wala usulawan naman na may katutunto ka si saging seminar tanong di rusan na ako nasakan na may makatalinguma katawan tanong Antonio iba mada kaligira ang mga sangdudot kibot batabula bo si saging kaaya orasinan to ang ulan-ulan ni Nantua Ramadan si saging Ashrul Awakhir kahit ni gira adita di maduli ribu ita kung lagi doon na yung ito toro budi na yung ito toratud nabulasan tabuwa sa matakalamatir so balas nasita na budi yung makang bidi-bidi si iwa maananina ayaw maananina panaguntaman nagu kakasag away maana na sa katanong may kapanahadyo to no panatanaw kagui may kang galubog tanong sa mga simbo Kiyafikan tanong sa niya katadong matano siya nakupa kami una tanong siya mga pudaya maanay ni nakuha may iparangan tanong may nakajud so bulasan tanong sa madarlamatiya ayaw tayo pipigir na napangulo na si saging ang makapatawaras so kado sa engineer ang tulay ni ba madakalap ketuntan na oras kaya ke ano oras tanong sa Marantaw si saging na municipality ang Marantaw si sa Pindulunan na bondi ni malong makamputa kakandigan yura kapag mga team 40 na nakaganag tanong buka kaya imutuwa ketuntan na imutuwa oras tanong na ayaw tapipigir na napagaling ko siya madakalo to ang tunay niba na may mga ilakitra na mga maudu at tigiran na kapagagi o siya na kung lagi dahi mo to Ashrul Awakhir o di naging mo ta Laylatul Qadr na pininigiran na kung na man to na madar nakapkusiyon api andogan suma programa na ayun na lang na o siya na so Ashrul Awakhir udi na so Laylatul Qadr kung pa kayo nangisar katano na anto na ininaad na miyanigin udi na malasabot yan kung maanin nalisi ikang lubudo saging Laylatul Qadr udi naging Ashrul Awakhir sa manin si tanong kapapantagi ko ikabupog na uli magawis saging ulan-ulan na Ramadan anto na iniba ipapantag si saging aluman na yung Juma na napupunin ka no si Wawa ay na ini na gingga iya ko ang tunay ni ba gawin to na mabenar aging ko to katuro ng ulama na iligin na siya ang tunay ni Ibn Taymiyyah ay isa kabusan yan hindi nakaturo yan na tina ida
وافقت ليلة الجمعة إحدى ليالي الوتر من العشر الأواخر فهي أحرى أن تكون ليلة القدر بإذن الله. Isa ka turagi na Sheikh Ibn Taymiyyah na igira at na miniperan o di na minitabu o kagagawin ko alangan na yung Jumaa. So isa ko mga gawin sa gina asyurul awakhir agansar na mapakaya tigin si sa gina sa pulugot ko sa gina lanulan na Ramadan na mapakaya tigin o di na mararani sa malaain namon sa giyo iso Laylatul Qadr. Away, isubot na sama na nga gabi pula uli ngayon. Naalaman na yung Jumaa. Kauto. Na aya kabe sa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Pwede ko mga naulama, kaya lubitun sa Sheikhul Islam miyan ako siya kawaguna. Away, siya gini na isa pa naguntaman yan na doon na makadungo sa walay ka ayaw buot pinabunod na ram yan na so doon niya nakatuntog sa ilmu si Ibrahima nayakabasan yan na igira ko na suyomol Jumaa na minipantag si Kugunsar kung mga gui sa ing asyurul awakhir sa pulugoy at kuri sa ing ulan-ulan na Ramadan na ang tunay niyo masig na tiyon ang malain naman sa giyo iso Laylatul Qadr punita na si Huwala Agis kanindong na madaan na kasi ng mga ulama. Doon ni may langaging ka di taming gulalan na nakapanahod yung tuno nakataya amya tagutan mo sa aging adto paapagpagandap mo sa ulama. Kauto. Nabulas ang tanwala sa nabalang apiya. Iramang budutan gede-gedein na lagi doon yung ito ako ang tuloy niyo ba? Kaya alun yan ito doon mga ahadith. Ang tunay ini so, Laylatul Qadr naigira di yung gudo-gudo naging mutuwa kapagataling gumaniyang na lagi do pagkudong kasi sa yung kaya masayman to katatantagon agi mo ta mga tatataan ni Ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mga malitan ron sa ang tunay iba na may ito ni ano sa hadith igira ko na niya kataling gumaso Laylatul Qadr. Ayan yan ito sa yung kahadith na si Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu na pinugon mga bulog o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niya katitiyan na piyan ito ni Muslim. Mata natingin na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na tiyo na inaluin niyan, uli na niyaluin niyan. Apadatigin sa mga turos o Laylatul Qadr na anna syamsa tatlaw sabihatiha la syi'a laha. So at tigil salungan na si kudondoron na possible o di na ang tunay niyo so alungan si kudondo na irap sibang bitapantag ko Laylatul Qadr kudondo niya na doon niya natigil na kayaw doon niya tanto kayaw mamano to o di na kanabutan to pakasirang kagaya na may gudong tayo maluta kayo niya. Isa po namin na sa Ibn Abbas na may panutulian o di na may katitiyan na panutulian na khazina so Nabi sallallahu alaihi wasallam na ipituruin na tiyo na Laylatul Qadri Laylatun talaqatan la haratan wala barida. So tingin sa Laylatul Qadr nakanabot tingin tanto mayon nakanabot man tanto matunggong. Tasbihu asyamsu yawmiha hamra da'ifa. Possible na tigin so alungan si kudondonian sa makaririgyo tigin ugid na malubay yung kutuwa ang tunay nila karigyo yan. Ay maano ito nakanabotan tumayon. So sama niya na kupa kaya at na inang tanong sa gis kanyan. So niya katuhin judo kayo, kayo kung duwa tanatana kayo doon, nabulas ang sirang wawa. Suwa. Ano na malilin mo. Panita palitan doon na tunay niyo na palitan doon na mabawa kaging ang Laylatul Qadr. So apiyapan na niya doon tanong na ubotan na ka doon sa panabuntaman sa pusong tanong doon sa taman sisa yung utaka po sa Ramadan na pupugo mo lang tanong doon.
O baka lugan wala sa tanong sa mataglan na po. Sabat po na ito ba, agi mo ito, anad ka na minilak kita ka na tigil na ka, tigil na ubuon ka, o di nakupa ka, tigil na gip na ubuon ka, at tigil ka na asar ama pa kasagod na nun na at natito pa ka sagod na nun, ang tunay ini na di ka imulangan. Ayaw ito pa sagod na nun, saging ang makamatawas, na yun ka ang tunay di ba na ka-importante yung kaya di ka pusi sa yung ulan-ulan na Ramadan. Pero sumasagot, o di na din yan na katawan naging ayawang. Ka-importante di katawa sa isa yung ulan-ulan na Ramadan. Na sabot, o di na nagkatiro ako ron na ano makamutan sa yung mga derupa na madagal nagkili ta mas maduguro pa na di sa katadinan na ang tunay di ba na pinaguntamanan nagudin yan pupusaan naging ulan-ulan na Ramadan. O, madaglap ko si matong. Alright. May ito bu, asakit, akanabubon yan na kisukang, agin mo ito, o din, akanabubon yan na kanabukisukang, kapusa, naigiraan na ipunggan ka. Sibupan sa sangduda, din ka kapupusa. Nailan naman, giyong kaya di ka pusing sa ulan-ulan na Ramadan. Kung di tanuro nakatigri, sama niyo na umanisar katanong na di niyan tigran naging ulang-ulang na Ramadan na ayaw isa ka-importante niyan mga budayakan agusulang napagpuran ng sisaging kaya di ko katiro na ayaw ka-importante niyan na makaumatan na kung sa alungan na mauri at tigagin na Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah pagdating ko mga naulama na andog ni kapakaumatan sa alungan na mauri na isa o di na ayak keduluya frontliner tanong sa ano na mori naging aposatan. Alright. Ang tunay sabat na niyali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tirun wala hadith qudsi. Pitiro kun wala ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigina kullu amali ibn Adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bi. Igira di maana na yung na hadith na igira na di kasabuto di may lagyan ko ta komentary ron o di na o sa ano ng mga ulama ito to wala naman ayaw pitero wala na tingin na kulo amal ibn Adam na lahu lang ano amal o buwatan mo Adam na palayan yan matundog yun o di na palayan yan na inong tabo na suka pusa. So, pamakuhito din, betian na ka, nagutulit mana na, natika sama no to, na di ako mas matundugin sa pusa. Kau to. Kakayo, buwan niya, lero na, nangon mo amal, inong tabo sa pusa. Ay, kailangan na, so, ose mo ng mga ulaman ay panumaylan. Pakadoon ka sa tuyo na sulangon no amal, nung buwatan no Adam, ang mga pipi, ipusa, kasimbayang, kapanay haji, so mga ito na mga simba, kanaydo kasidga, napalayan yang kung matundugyan, inong tabo suka pusa, karakuto uwala, nagus kanin imbulas. Nagimot, kakayiro uwala, kanin imbulas, sama mo ito na atab simbulas ko po dumang amal. Kauto. So, yung mga yun na kinakinangalan din na may sa komentary ron, nagutafsir ron ng mga ulama. Reberat yan, mamuna na yun mga ayat sa Quran. Nakailangan nagkulis sa komentary ron mga ulama. Kanaido yun ito, akatiro Allah sa suratul Maid at tigil na Hurimat alaikumul maytat waddam. Hiyaram markano at tigwala. So kakanan yung sisagin mo tuwa. Yatay. Awagin mo tuwa rubu. Ano yung rado nga ilo. So komentary rin ng mga ulama. At ikaw lang gusto niya tayo naligip pa kabarang. Sama nito natin so tulay at yung masyang ama atay naligip pa kabarang. Kaya maatay. Okay. Nagito. Yung komentary rin kaya kung napipigin rin na suwem anayin nami atay ayam madura at asumbali. O, subsumbali na amang ayam na yura duma sumbali amya tayo dura at asumbali na digi peraldo tan. Awag yung utama nga rubo. O, adi imbali na igira na pukena na di nang gupara puken. Nakailangan na kulis sa komentary rin ng mga ulama. Lain mabuhay yung hadith ay nalutan. Ayaw ko naman na yung kaya hadith at tigagin na Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah na
Tingin naman na iya, kulo amal ibn Adam lahu. Ayaw naman na imo tagigirawa, masulangan ng mga amal ang buwataan o Adam na napinduhin yan, nasi ko na nang napunggulo na sa alungan ng ori. Maumatan sa alungan ng ori, hisubok na noro. Maumatan sa alungan ng ori, na isa mapundutag sa alungan ng ori, uman isa na ukila kaya na ito. Alright, kagito niya ano ya, inirupa wala sa alungan ng ori, na iya ginirupa ni Nunesa, naging matagigirawa, at yun na yung mayafir maru min akhi, wa ummihi wa abi, wa sahibatihi wa bani. Goy ito pula guyan o manusia, so pagarin yan, alonso niya sa maguin, ano sabi pa kapulog yun yan? Nakaging minikuyan yan sa manupaat, pagkatudo yan, na ayam ana na, kudung kira na yung uto ako para niya ka parimpa sa siran, niya lalim yan sa kiran, niya ka palalim siran, nagsigat na siran sa alungan ng mori. Alright. Na makapasisagat na tanong sa alungan ng mori. Lango mo na minikuyan ka sa manupaat, buliw ka, api ang tadong. Alright. Inaya niya Lucy, masipagaring ka, kaya automatic, hindi yung minikuyan yan sa manupaat, kapagaring ka. Ayaw mo na niya Lucy, wa ummihi wa abi, si pinatigin si ina yan, ano siya mayan na pulang yun yan. Naman ito, mismo si ina, kago siya makanapulang yun, ano sabot na kayo, sikatang kami sa alungan ng mori. Naman isa na nasa mga suryo. Sikatatan naman sa alungan ng mori. Alright, sikatatan sa alungan ng mori. Wasahibatihi wa bani, si pinatigin si karuman yan, na pulang yun yan. Kabubuyan yan ako katatagurin sa dunia. Napilagyan yan. Ino po, nakalagay yan sa bus kami nakasakat yan. Kasabot pa siya, kaulugin ko pico na kami hindi makabito. Okay. So mga mga taan yan, napilagyan yan. Ayaw na. Na makamatano sa alungan na mori na isa ko nakakupo, diro kakukun sa alungan na mori na kayo man isa na siskata. Makamakuro, na inuat kiburata, naging hinayang. Na makamako sa alungan na mori na lang wanayam anan na kupagaya niya lalima kan gula lang sa tamok katuro kaya pakasagitan na kan na pero marakan ro maskotan na kanya. Alright. Nayaman na kusuya na ting Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya ko na mipunay tinuro na sa mga amal tanu mga pipiya. Kado baro ni punay abuti ka kate sulo pa mi ako kan kami gimar kay kusuya kada. Ape gimo tasangi bu. Mana ini nak nagdungaro kibo, dahil may gimutas ang ibo, tuloy luwating ito, gimutas ito tulad, nagsiksaan, paano ko basirang gisiksa. Lubero ni Punay, sa aluan na mo, inon ka, sa mga amal na ating Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na, gawin ko ito, mga ini na kapakapumbubudo tanuro, na ayabu, di pupuro, wala, anibudo sa aluan na mo, naging ko ito, kaya tigil ka na ugiya pusang ka. Di na, hindi tanong sa sabutong sa manay. Ay mga nini, na nakumatan sa mga namuri, na umanisar ka tanong na, kapag di tanong ka tanong, dahil may nikuli tanong sa mga patakot pa kami alalim tanong. Kaya tangan tanong, do tanong ka budi, o di na katuruan tanong sa marata, kaya pakasakitan tanong, lagi dito, na nakumatan sa mga namuri na pinakatantaniran, na ayaw ni pinalitin na sa mga amal tanong mga pipiya. Maya kapasan niya, mga bubiyang, na makamatan sa mga namori na may kambanangan sa mga amal madara lang mga tao ako pa kayo turun ta malabuda ako lang ano amal yan sabon si sayang ito at na mga tao ay punin na magumal na doon namin itulududod yun wala kaya billah doon namin itulududod yun nabi pa na matatando yung ito kaya pagumal yan na yung manay na lutir na uwa na ako nakiswa yan inibis ta mo rin uwa. Ano tanong pupulot mo rin yung kaya kasasagod ng ulang-ulang Ramadan asama niya na ayaw maamay niya na dito na may tanong doon alright na lima gawin din na namagawa ilang buong alright na makumatanong rin na doon ipulito ng mga amal tanong na ayaw ko nakisuwa na ting Rasulullah ko isa hadith na yung maamay niya na o doon inipumaya digaro na so amal amarata agyan ko to niya lima kaudin na miya na limang askatang kanyan na ayang ka keluar meski yang mana nak kesiksa. Alright. Yan ang mga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ino to, so mga ulama o di na suwago mana, doon yan, pero bigyan ko to ayak ka ino nagimapi ataw na ibang kapanagaling. Alright. Ino to, ay mga nini nagyang ko to ataw,
di mapaya amal na dikit pa kayo bang kanalima kakit pa kayo mao masalungan na maurin na sikatan kanya nakapakam sa sikatan tanawa na aya mana hindi na amay ka dumibidugo na amal amapin at kulang ka naging amalin na marata amad ka lang gira natin na no pagudurag mo siya gian na api pagudurag ang mga tituta mo yan naging tatamo okay udi na api pagudurag ang mga doon yan na sana siya ka mabungad na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inyong mapi gini nakapakinggulo na niya kaysa na at na Quraysh kaya maana ini na ayaw ganibagayan na din yung pangalangan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yan ito na yung mga ulamatan kuman sulong sa masjid simba na din yung pangalangan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapunta doon yung sa di mga pepesulalan para busisa yun mo to kapunta lang inan ko Rasulullah niya kaysa nagya pindo o di nagya gumiran ito ano yung pangingin si Rasulullah o ito yung Yesua yan meron na kaya amadunilon na niya sakit oy na inibuntan ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ginabkuntan na yan so ginibuntan niya nun na niya kagiraw yung utas sa katawa mama at tigil na udirap kuribot na udi Quraysh na Yahudi na aya kada sa yan udi na pitero yan na tigil na Rasulullah na inugay ni hayaman mo ito nakitagon sa kanagsabog si saging ito doon sa uti Rasulullah ayaw doon na bagrisaman ito alright Nati Rasulullah agi buat kinibuntang nakaragi niya pindo yung ito di kang gululaan ay ini buntang lang sa atigin ang tuloy masusua katigin na din natigin na po doon tapos katigin na da alright miliyan yan kung Rasulullah agi mo ito di niya nakambilang ito sa ging ito niya mamugay sa butang sa kaya pangisilang maging atas sa kato mama ay mana ini na api pun di mati na kailangan na wag na pagin yung tulanon na pagin yung palunin ka kakupa kaya makaumasalungan na maurinas kaya ka nakatanian Aski, nakakuha, sisagin mo talusonin. Sugin. Lubin tanong, yun mo tanong niya ano tanong. Nakamatanong sa mga nanorin, na nakapundudo tanong, nakapsisukat tanong, nasulangon ng mga amal ka na pala yung kabinumipin mayad, inong tabu. So yung ano yun nga, diin ka, kapamosa. Alright, ino to, ila ason, inong tabu, tigo Allah so, di nga katigir, di nga kapamosa, kamataan ako to wala. Kabibaya-baya na wala amal, so yung manin nakapusa. Ino to, nakatayo. Kaya kung nakabibaya na wala, nakagisimbo na nabisuldo na, marag na suldo na kapakilalain. Yun ang yan ito yan. Marag na suldo na kapakilalain. Ano sabat po? Marag na suldo na kapakilalain. O budi, so simbo, di suldo na kapakilalain, di suldo na kapakilalain, na kapakilalain na mana yun na, ayaw kabibaya na wala. Ano sa ito yan? Ayat kudubayan wala simba na yun at abebo sa katua on wala ino to pinggulubog kabuod na pudun wala kaya sabot pa kayong gulubog na ayaw na sabot abis kanyang sundo na kapag ililain na kayo siya na maapod ko simba so simba na dura klase tigulang ulama pakanintap ko talugan niya so simba na dura klase simba adiing gula lang sa kang gulubog na katuro Agusimbo di gula lang sa abodo. Debo nakatero na debo nakang gulubog kayo bo kimbo ka nakako. Shay. Nagyang ito simbo di gula lang sa katero na gulubog na miyak ka lubulubog dalam sundiro nakapag-ilele nakapag-ilele. Ayop kini madala to. At anong barato? Simba katero. Nalay di barato kabote sa Quran. Ayaw ko nakapkubuli simba kabote sa Quran na malakat ka sa Quran na mabuti ara. Oy, mana ini na? Sisagin ito kang buti ang kaon. Naigira na sabab ko kasama ko na kapananab na ro iblis sa kabang kiring simbang ka na. Buti ka sa Quran na kasoswat ka ko Allah. Naigira na kabang kiring sa sanaw. Ano sabab? Buti ka sa Quran. Adam niya kasuldo. Oy, anak tiyo kang napipian na ikaw ko di matagid na masudi ko. Mas teon siya ito. Napipipi na kan mo. Nagito na, sosot ako si Allah. Na minisa ko turumpang siya ito. Ayas sabab pa kaya buti ako rona sabab ko Allah na usabab sa ito. Nakataling mo. Ayas sabab pa kaya pipi ako rona sabab ko Allah na nakataling mo naman. Ay dumiya silang. Giti ka sakot to. Ay mana na buti ako ka sa ingang pada Allah.
Kauto. Asama no to naman ito di mapanimigiran. At bupon ayamala, nagingot ka kapag ilay-ilay, nabubo sa atarawan, nagpapakay din yung tarima, di pa katimbungan. Kauto. Ayat man na simbo, ang gula lang sa gulaba ka. Nanagida yung uta ka simbo. Gulubaganan, maroko ka na gulaba ka. Aksyon na tinububuda sa. Tamin ko na, gulaba, naroon mo, sumudyo ka na gulaba. Naman ito, na niyak karere, gagab kiliyon. Nakagi, sabab ko karega kapkili o ludi nakapkinugo na malbudo suldo nakapaginugo nakapagililo. Lagi din utang boto sa kora. Ano man lagi yung tamapyo ko kapana judi. Na nabuto marata asara ayam ano na mapukasun sa iyo to. Ay pipi ko na para si Allah. Na. Meron yung ako pipi ay pituro ng ulama na rumo ko kakon na ayaw ko na kapiyan yan na pag-usura ka man nung kalikod ka na dinaniliti. Nabupipiyon na anam at na makasisimar ka. Nabupipiyon na anam at na makasisimar ka. Kaya sabi ko yung pipiyon ko na para sa Allah, may kasulubot man na rin ito mataurong na pipiyon na may kabukon yung mga sudi. Ako, ito yung maana na niya kawa sa sakot to Allah. So yung maana yun asildok man na kapag ilolo na may lagi ito. So wala yung mataw sa gingan na nalagi din na. So yung maana yun nakapusa, na ino na pipipi ano Allah, hutiyan niya na uskan niya ni kuminoon, initandungan sa ginoon niya, kakayo, kang gulubaga, simbo na di, kanaba di yung gula lang sa gulubaga na mo, katuro. Kayo ba, king gulubaga makakukakan na ko kayo, nabo na pumusteran ako, ludi nabo na pipian ako. Di ba kaya ginagkakuman, naguminom. Abo na pumagistay naman. Udi nabo na ano man pipi yung ito. Udi na aniyan na anto na ini na may pipi ida. Oy. Sama na dito na kato nantay di puro di mamosa. Api agba ka din sisulot sa gimo to orto ka na. Naman ito. Eh mana ini na kanababukilay, kanababkunig na imong gapang manggulanan. Kaya maana ini na mararani sa para si Allah. Ako pa kay mana dapat na ino ka pang di kuman, higir adi katarang bisa ka, kaib na sabot na para si Allah. Kaya sabutan na yan. Ayat na sabot, ino ka pang di kuman, higir adi katarang bisa ka, adobong kung di pagumbugan ka, para si Allah. O, na. Ay na ini, nagina ni kinipong tunon wala sa ginawa niyan. Ay mabuhin doon na sumuwa, isa mi aloy, na makamatano sa ano nga na maurin na, di po puro ano wala, bumirakas ko mga amala, di po mayag tino sa ano nga na mauri. Alright, nagina di ini sa sabot mo kadarlan. Naisay niya miyak kalalawi do akal, ay mana na dapat amiri do akal, kurya masay mo to. Nakagyan mga to, tano niya kayo, ito adita na mapagamal, doon man sa may ito adita na mapahilod. Kakala yan dun 50, na mapit man ng 10, matuto-pulo na piralubidin. Kanaba lagi dumas mga pagtaw si Musa alayhi salam. Ay mga naninab kiro at sudiran mapagidot sa piragatos rahon. Oy, napali din adnap ko to napali at kubule si musi ko wa. Kalay do hino tagiron mamagulya. Turo na uliya. Nagyong ito ay mga nanin na sip ko din sa kalasan, naayakap ko din sa kalasan na di galibag sa simbos ko Allah para do pa kasundubon na sipso sa kalasan. Naadnap kirot sa pipiragatos ragon na dito gatinin si sa kalasan na di maguman. Yan ay sana sumo sa alayhi salam. Tadi dodala ko sa kanya. Nagiro tadi na nakandodala ko na mili niya nagyong ito panaw mali lubot katiya. Ayong ito panaw. Na memo sa Musa alayhi salam. So ngayon mo sanin, nakaiwara ng mga nabihira at na din niya nakataw, nagipkum sanin, na ay manin na, pupukaw maagyong ko to suguwa na, pupukituwa niya. At na may ginasura. At na may ginasura, penggirawa, inuwa na natigil na kisinduan, ayong ka na napalaw, asabab si sa yung utuwa, ang tunay nido na sa kataw matatalusan na, di magumal, aniya tito katatalusan na kakagindi magulya. Kauto. Namin sa Musa alayhi salam at tingin na inawatigin. Adun po sa tingin na pagkatong kung mga pagtawakan. Ay manay ni nasabot ko kaya tindira nakapagumal na era na diyon na kasindoan yun naging mo tamya kalalapan no. Ay hindi ka sa Musa alayhi salam taman sa manay ni na ini pagundisan niya nakatuyo na lango na may katulog-tulog yung mga nagunagipan.
Ini pagumbugin, o di na, ini pagumbisan niya, naging mo pagtaon yan. O di na, sa mga pagtaon yan. Na. So, kaya turuan niya nung sabi, basan kutunan na inunta na saging kaya masami, tino sa alayhi salam na niya kagirok masusura at tingin at napakalawansan. Adang kung napakalanon na tingin sa alayhi salam ang tunanan, na tingin na sa mga pagtaon, o di na bang umat o Ahmad, ayat turun Ahmad na ginang sungaran o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. May mga niya si saging nga masatamiman to. Api pinamiyagay pita dito na mapagidid na asara kaya mga nini na panagnog na rin nakaaging kaulan nila na Ramadan kaloy din yung kami ano ito na Lailatul Qadr na isami ano yung mga ulama na khairun min alfi shahr kaya mga nini na pero miro adigiyong ko to asang gibuo ulan Ayo ta sa gibulan na pegitong na ayaw nakatiyon yan na 80 ang patraon. 80 ang patraon. At upang ako nabakaso, Lailatul Qadr. So mga ulama, nagibigyan na nakhi, na ako nakabusan niyan na tingin na, so tingin sa matuloy na nakaroo, saging mo to Lailatul Qadr, asatiman, na mas permiro ito di sumya pagmalaka asim besi ko tenday o yaman ini na may kawalo pulo patraon. Naman ito, ayun na ang tunay ni Baswala na manaratan nila mo sola kaway din na amay tabita na mapagidod na ano ba pala simba si Kuala nakita bisa dita na makambuel sa yaman ini na wala po na upat tarago na pala simba si Kuala akiting kita no si kumiyangaw na may magintaw turo na kapsito ka surga ka aging mo to miyangaw na may magintaw law na amal so tanda kawag-wagiran na dirang turo bisirang pakasurga na iya pa na sa kataa ayaw iya pa kang gulubog ka sa simbo na doon na minutulog swidod na iya pa kaasal na doon kinamaisan kung pa kaya turun ta si Osa Pulo Ragun na saragun kaya ang gulubogan ka sa simbo na susyo ragunin na doon nabilang simbo si Allah na naman ang tanong dari ng Allah sisya sa Ramadan na makalilis sa iyo na Lailatul Qadr nag-iadita na kapusa o paano kung makapanggalangan kung si mga amaltano sa ano na mori apaleta na mipumayado na yung mga nini na adong pa na iniresibo ko agi ng sukapusa sa laido nga panggaluin tano ay mga nini na di kayo pa doon mipumayado sa ano na mori anta baka tururo tano sa doob ay mga nini na may pakakirat ay naginuan niya nakipakas katinir ka to sa ano na mori wa may ya'mal mithqala dharratin khairin yara وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرٍّ يَرَهُ. Kaya mga na ini, nasab sa taon nga kang gulubog sa niya kayo tutubo na piya nakihilay niya. Ako niya kayo tuto amarata, nakihilay na, napiyan niya kayo tuto. Amin ititik, kupos o padga. Tapos tabi ko na taon na ginawa niya, nakihilay nga sa luman na mori. So, radiyon. Kaya radiyon, naging utang-atangap sa sukatatanuro. Na, kapag man naman so amal ka, na aya na ini na aya kisulubon naging buto paganero na Lailatul Qadr ikadua naging kaya kapupunag na rin tano sa kating pusa tano sa ulan-ulan na Ramadan ilaw naman yung kaya kapusa na doon nagbugon wala lugar o doon tano mamuling direno kakagi anto na ini na katawan wala agi ipon mo na frontliner tano sa sulasi sa lumananori ay sa mga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atina as-sawmu junnatun ka junnati ahadikum min al-qital as-sawmu junnatun min an-nar ka junnati ahadikum min al-qital ay mana ini na so tingin sa kapusa na nababalian na narabon man isar kano si api ko narara sa lagi do kapararabon o isar kano si kapakiti do ay mana na maumatan sa mga namori ay sabanas o mana na mga pusa tanong na ayak kulambo na punduli rabi na kasano nga namori. Kapagay, ayaw na maulaw na at yung mga ulama, naulog na pagkita, nakapura-out, nakadung ko api kung narakakakahi, umiyan na sa mga manaka. Api susambiyong ka na, minita mo yun, na di mga apas, na makaut ako api kung narakaan na ayak punduli rabi na ka na so, puwasang ka. So sabod, o sabagi, na di niya na isasabot ka na indudureno niya. Okay. Kala ito tubo na inibugan niya nun. O di sumbudiyan na, di niya napupusan. Madaw na kita mo din ng mga Ramadan na niya nanagod.
Ay maanay na niya kay tito na ini buwan niya lay di mo ta niya kay sanad na Ramadan na sumiyo gud sa eleksyon. Tabi wala na kasugoton na dinil turubos kanya mga gud na tutuhawi. Oy. Nana ang tanay ni ba? Sumiyo gud sa Ramadan na eleksyon na ibo ni buwan yan nakayitingin na moto. Ado makasuldo ko Peter o wago maasan duda o masan duda ami patagra ato na ko para diga pusa. Okay, napipirod wago na ko para diga pusa na namin na ini peso ko makabudin nga sa padugoy. Naman ito kadunggun mo lugar. Kaya sabi po ito sa kagi eta nakaprasurga. Isa't isa na nagisabutan sa kaparasurga yung mga tao. Ay wida kali na kailangan sa amanin sa mga nanawari. Okay. Na. Ito nyo diba? Gayong ka na dito nakatamo sa na ayak kilang do kung nang amal tanong sa alungan na nori. Ayaw na anay na di mo punod sa alungan na nori. So, wa yung bulasan, tinganon nas kanan ni pundodo ang tunay mo ginyar kabulas. Di lang ko mga sanakorotan wa. Ayaw na anay na kudodong lang. Ang mga hinot ang kapiyan yun. Demambu, bugunol alugar. Ilan naman ka lango na simba na ad na exception. Okay. Nagyubo yung kaulan-ulan Ramadan. Ilan naman malit ano sa pudumasang ludon. Alright. At kita kaya kisang ludon ko to ko di niya nakanggulubag sa simba. Paganiran nagyang mo tuwa kap ko haydo mga buwer katano tabi o. So mga buwer nagyurap ko magyang mo tuwa bisita. Namiyak ka na lang na nasandod si o di kang gulubag sa simba. Wala na dito ko parang gulubag sa simba. Alright. Nainay naman niyan yung Rasulullah aris ta subay na nahid na di ko pa kayo busimbayan. Di ko pa kayo busimbayan haram. Nagyang ito kaya pero sa diskanin ko pa kasimbayan na ana ba pitero wag na ambil din niya sa sambayang ang padugoy. Uwid, nasuwa na din. Nabib na nabugan na wala ang lugar. Kaapi pa namin hay doon na uwid din na ka. Di ka pa kabed. Di ka pa di ka po sana sa padugoy mga guru na. Pagkabudugan. Dito bukan wala lugar. Naman ito? Nga. Karama lagi do sambil. So puasa na din buwan na lugar. Ikadua sembud. Nalay dali mo tadi trabil. Di mana lagi. Namiyak ka na sembud ng siko ka di kang galubag ko simba. Asiko mga dito. Tabi engineer. Asiko mga dito na. So kasimba yung sayang mo juma. Berat na lagi dia. Yang mo juma. Simba yung kano sayang mo juma. 2 rakaat. Sa mga dato na gira di manayalayo na pipo kay gira na di silang makasimbing sa iyong mul jumaa o na simbing nga nilang so waktu duga na ba Peter ro gama abide nilang bus waktu yung mul jumaa do giro so gama itira na tingo gama abide kada ka ini rin girang dumuto uwa uwid nasuka pusa na di pala wala lugar ka ay katawan na era katanong pulang gigo isa na napulang gigo na katanong sa lungan na nori na hindi aloy na ang tunay niba sa tawa di trabil at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adi wala nakuparay ko na di po sa sikulan na Ramadan uwid na fa'iddatun min ayamin ukhar na makapuludo sa padugoy na kabidan yan. Na katulad sindud nasukalok may alokos ta o di na may alokos sa himo ta may alokos na ay raradin na di panarangan na mga panyagit. Na ang tunay nito, gawin mo tameloks na ipagilin na o gawin mo tageloks yan na upagagagol pusa na padugot ang mga pusa. Manudi pa kagagol ka may sakit na din na kagagol pusa na buo kileron. Pag mayroon na gawin mo ta sakitin, o di na geloks yan na din na okay to dumada. So sakitin na dun na katiba dumada. Na dun ko para ibot dun mga pusa. Anak tuloy yung suwa, hindi dun kido. Nayaman na kiswa yan. Nayaman na yun na. O dun na kido na sa taman na pidi. Naman ito. Nasabot ang mga simba na sumapot na simba na doon na pituro na matingin na pidi yun. Basta ko sakit na dun. Kaya mana yun na. Ay berat yan. Nasabot ko sakit. Na di pa magagdos ka. Suwang yung suwig. May pituro naman na. Piyamam. Na nabapitero gama nabapitero gama banyan bidisod abdas yan na una lang sig ano ko makapira da okay nasuwa po sana
O di nakadikupa kayo ba kaya maamay ni na pusa, o di nakupa ka dila pusa si Ramadan, o nang doon na sa pudama. Kuya mani na doon na bugunwal na lugar. Ano sabab na kayo umiyak ka na ibadas kaya kilang ba? Amal tanong sa mga marami na doon kisurin na makapilingan mo sa amal. Kau to. Na, subukay sakit. Alagi dia naman po. Amay ko susakit yan na matid na, susakit yan na pitero po kung na dinukapiya. Kakipa ka gito wanwit tigit yan. At ito no. Nayaman na yun na, ay pitero gaman na nakapili. Saan sa rebugan niya no nakapili niya? Kau to. O bugo rin nakadun nakapili. Na, ang tunay niya ba? Sa pwede mga simba na pa kaya exemptive sa kanin. At eri na unuwa. Ugi nasuka po siya na hindi mo dugan yung lugar. Naman ito. O kumano pa kapiya mo. Kasusakitin na kupa kaya mapiya di tingin doktor na pinayawang ka doon nakapakapiya niyan na nakapiya na gudin mo kabidi. Yung tiyak ko agama. Na. Pwede po namin alas ang dusi ko mga kitab na aging ko ito kapkring dito ba eh. Eka doon aging ko takapuritan niyan. Na amay ko naka-aging ko ito ako ang tanong niyo ba? Kapkring dito yan, kapkuritan niyan. Kapuritan niyan sa wata na mas madudulo ta sundod yan si mga pakapusa niyan. Na ako natagilin na ang tanong isabi pa doon yung nakapusa. O isabi pa doon yung nakapusa, nakalaki yan sa ginawa niyan. Kalaki yan sa ginawa niyan, nakagina, nagkagay ba pusa? Kahira mambuo, maririmbot ta na nawa na sakit tigira na pagkagudin ka. Ha? Awing gira, pritan ka sa wata. Nawo, ayas, saba pa doon yung nakapusa na kalaki yan sa ginawa niyan, na isa taman na, pakapidi, ang tanong niyo, pinayo sa padugoy na kubudin niya so, wasan niya, pinayo sa padugoy. Amayot man nakaya doon yung nakapusa, nakanagon niya nakalak sa ginawa niya, nakayanigalagay, naswata, kang baka binasa uli na magugugugo niya, nakapakapusa niya, nadupusa, nagluwan ni kaso. Pag rin na, makapusa, akubudin niya, na makapupidyo pa. Ito ito makapidyo, nakagayin ito, magugugo niya, nadupusa. Kau ito. So, kung mga ulama, natigiran na kapidyo mo, kupara dinupusa. So, ayaw man, inapian doon na kupara yan, kapitan, ayaw doon yan mo rin na, pupugo ay pupugo siya tanong sila. So kapusa, nabigna ng bugo mo, Allah ano meron ka? Nindore mo naging kapusa. Na. O sasakati o agama, so ay maanin na mga tao, amyasang dudo. Sa doon yan nakapakapusa, nakapang so ay maanin na doon yan sundod na dupusa. Na ay di sasakati o agama. Ay maanin niya na miya kabuwa. Ang tunay niyo ba, niyo ka sa kaniyan, na doon na basing doon ka pinapag yun na mas mabugrabis ka ta. Alright. Di mas tago sa giyong uta mga sindo doon na may alitan. Kau ito. Na kung sasakat yung waga mas yung manay nila masasundo doon ka may haydo di na may kiritan. Nga minsan, may musafir na pili din yan sa kata na giyong uta doon masundo doon. Kamapaparu-paru ay doon yan na ang tunay ni nakapusa na kagiyong na madagali customer na kuraserong. Wala kaya ito bila. O di na doon yan nakapusa na kagiyong ang tunay ni ba? Sumiyagi taulong yan na doon yan doon na tukido, pura kugun yan. Kagi tugo na miyo ka doon. Ayan na nagkape po sumiyagi taulong na kiling ka doon magugugun ka. O ito, ano yung kugun na doon? So yan na amay ko din na sandod. Na baka din na miyo ka, kanay doon nga, pinaulitan na sasakati wago maging mo ito ang sandod na pinatunan. Kani sikatan ng wago ma. Nalako na sikatan ng wago ma. Yan, nabitang nga yung madawala di si matao. Na, ay man ba kadang lang sa mani, na di niyan tatago sa ginawa, yung kaya ko, kapamosa, at tingin mo ba yung maana na, din isik sa uwawa. Nalako na punishment yan, naduwa, si sa dunia usa, alawan na mawari. So, sirong sa dunia, na naidaling kaya may alis sa yung kitab, Minhajul Muslim. Yan ito, ginawa na kita ba Minhajul Muslim na ay sumirat na siya gina Abu Bakr Jabir al-Jazairi. Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siya yung tasakataw mama, niya kaysa na niya mo, natigin na ya Rasulullah. Saka natigin. Na, ang tunay ni ba, miyan ba, kaya pakabuka ka natigin. Tigin ang tunay sabab, natigin na yung bagay ako kaya duro pa ka na mapipia, ang tunay ni mapia ka kila, oron na, dahil matigin si ulong, doon na bagang na, katagin mo.
na ayaw mga ninami ang bubakado makasunod sa iyo at mga sangdudong ni alitan mo. Natigong Rasulullah ayaw mga nina malana nakasalaan. Kauto. Sa kailangan namin gulalan na kayo, o di ka namin gulalan na kita, di mapakapakabulos ka sa luman ng nori. Tigi ito sa katawa mataman, na natalutiman na na pumimili ka. Pag at na pag, o di ka magagasyo, pag nasuyo ka doon, na o di ka magagasyo ka doon, nasuyo ka doon, nasuyo ka pumimili sa yung atano. Na, ayaw ko na pa rin, pag ipanggulo ko ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makasara kanilaan sa kanila. Ang sabon sa iyo, kayang bubunin sa din yung nakapakapusa na ayaw bitero Rasulullah na tingin na itqura kabatin mu'mina. Ayaw ko na tingin na pag-unismo na ka. Ilang ko kugugin ngayon na ayaw ko na sulo na katigin na maradigan ako sa katawa doon abisaya ang mapaparati ang kuwawa. Kaya mana ini na makapuludo ba sabay ang mapaparati ang kuwawa abisaya. Nakmaradigan na, nakmaradigan na ka, napakatmati ang nakataw. Pag-un nakasayo mo, kaya man, nakaragniron. Huwag na ka sa kasibisibo. Ngayon, mas kinaw, sa iyo sa tanin, ito na, daguto na bisa. Daguto na bisa. Kagi na nadira ka, ano baga, dira ka mauupan, nakanaba na bisa. Ay, mata, benar na. So, sabo dun na, ayaw ba siya, na bisa. Kato siya sa bisa. Nakanaba mga bisa. Kagi na, mga pipi na ng mga tao, dun so, maano na, ayak na pitero, na mga empleyado ng bulan. Kung baging empleyado, rabon, so pinakamabubo, libo laging butuwa, baging empleyado nirang, kasi sa suldo walay, na di sira rin mangugupan, na, mana, sugay na kasi, na tapangayaman na di nga silang sugay. Okay? Muling sirang kalaran. Okay? Naiptero na di siya, naging butuwa, doon na ba yung sungan, napiyap na, di nga, siya kayo, nabibingan na ba ka? Sabi siya, ayaw nakapkud, naging abisya, nagira napkud na katidawa. Matidawa, aging utaduingid. Nakeba siya sa ingid. Naso, niya katabano na ingid, nasayon sa may ranro. Nakiram. Naso, mga tawa ko may ranro, aso milindir. Nagitip, matindalo mga bisaya iran. Alright. Agin. Sa iyo na sa tanong na dukit o na bisaya. Nagiutas sa katawa mama. Agisi umasa Rasulullah, nadun pa na mga bisaya sa Rasuto, na sa tama na miniduwanin na tingin na ya Rasulullah, nadiwag ko ka. Pada ko tingin ko mga kumaramaran. Ay sa Arabot kumaramaran naging ito mga fukara. Okay. Kung miskin, di ba sa kumaramaran naguso ang tunay di ba na pobre. Ay turo na pobre na miskin. Ay turo na kumaramaran na fukara. Ay di ba niya nasukon sa mga miskin. Ang mga pobre na pupul ka di makapita. Pupul ka uto, pupul ka gabi na di makapumamasan sa pumasan na di pula ka. Sirang kita. So, pobre, sab kumaramaran, na makaysa makasukat, na makaysa niyan makanagsusukat at mga ipagutong yan. Na makautog man, nagsusukat at mga ingibin yan. Ito dito nuturo may isang kayo, isang tuwa. Okay. Kasi mapag siya gito, sa giyong tuwa, makaysa makasukat na kaniyan. Nagsusukat at mga turunan. Natigo sa katawa mamadiyan na ng kuwa, natigo Rasulullah katasuga doon. Ayaw ko natigin na yung kadoon, na siyamo syahrain mutatabi'ain. Ay mana ini na makapupusa ka tingin sa bulan na tundog-tundog. Naman ito, bulan na tingin na tundog-tundog at tingin nakapusa na ka. Natimusa ka tayo mamaya Rasulullah na di ka makiyuwa. Alright. Ano ba na ikakuguguan niya naman po? Mana ini na ugo niya na magugos sa giyo mo ta pamamula na di ka pa sa madalatan na episig sa giyo mo tuwa ka na bulan ulang Ramadan. Api ang dakag dingin na kupakapsipa. O siya rakatanong na kupakapsipa sa lagot o di na mamaano di na kaninsan na buta-bulag. Bagi mo tama, di ko na binigilin yan, napatubo na yung yan. O ay, nabiutigin na, marug natigin mo ba maguga. Na, anto na ini ba, tingin Rasulullah kata siya katalo. Naging muro-puro tigin. Anto na tigin na katalo. Tigin na katalo. Ay tigin na katalo na ito amo siti na miskina. Ay mana ini na makapulo na katigin sa 60 katawan miskin. Asan sa kugugun ka ipulo na kakirang. Natigin na ta sa katawan na maadod na tigin na baka nakigulo. Asa ka natigin at kumaran ako. Na ina naman naging kapag interista do Rasulullah nakanganang nasa so mga umat yan na dinin may bagag sa kapusang. Kakabuyo din din. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa taman na
Budun niya kasi nga nang budun yung subulsan niya natigil na katang. Sa dugakan bakanan na pamagana na ka. Natigil yung ta sa kataw mga ipumagana ka na sa manilipula ka. Namiya kasi nga sura-sura ba tigil na pagana na ako mga pamilya nga. Isa una kasabot sa gimo to hadith na era na nina dodi na bugano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alugari budi kadidi gimo ta sa kataw mga masul. Mana na kayang budon yan ko doon yan kapamosa. Kauto. Kadua sebutan tanong si na di tanong gusto agin ta sa kataw mamay butik sa amang mga pabili ako. Nagudi ako po kagugo para ay teknik ko na mapagod na ka na sa mga pamilya nga. To, nakagiswal na nakataon na nito ni mga bubutabiga. Katawan na nito ni kugugung ka, no kugugung ka, naging mo tapagan, ayaw din naging mo tayo kadua, ngayping ginubag ka na suya ka talo. Matambunan na ko, pero di tarimano wala. Kaya magugugung ka, nasuya ka doon, di nasuya ka sa pagane. Pinggulubog ka, naging mo tuwa, kadua. So, kataan doon, wanto ni kugugung kasi sa ing atalo. Kauto. Na, ay may nanay, mga babayakan, na sukaplusa na dudnanan bugunwal wa alugar, ibong ka, minduran, palid na adnak kakubudin ko. Kau sikat di uwago ma, suway mana na mga tamis sendud sila na apni Antonio Libo na di mga sendud. Naman ito, na. Api apa nagyang ito Antonio Libo na adnang brido niya siya ko sa Ramadan. Namiya masuy sa Ramadan na, doon yan nakabibi. Nayamaan na nila, pag-ibigin ito ako na. Pag-ibigin ito na. Api apa na niya katitalong taka, mga Ramadan na yan. Lahat na dumaro ka pusay. Api niya kapira kalapis, pag-ibigin no? Ako na. Sumangaw na ma. Lagi dia kayo na Imam Shafi'i, Imam Ahmad, ako si Imam Malik, ako si Hasan al-Basari na nagyagawin niya sirang sa sabing sa tao. Aad na mbida niya ko sa Ramadan. Namiya ko masuy sa Ramadan. Nado niya ito kabidi. Namiya ko niya sirang sa yamanan na kubido niyan dun sa doon yung nakabili ko na ipo sa niyo na Ramadan na utang yan ito si Kuwa. Doon niyan siran. Mana na po na kapira ka na po si Ramadan na kubido na kadluto. Naudi nga magugugo ka doon naman doon yung kasakita ka. Udi na sandudiga ko kasi sandudiga na ay sa taman na. Udo kita kakido yan. Kabido kido na makapidyo na ka. Naudugo na makabuka makapidyo. Doon doon na wala lugar. Naupman na magugugo ka. Nakinaginang na makapusa. O kapag ikaw nakapatayin, nagpaka di na pinakapakapulos ka. Api at nagyang utamiyofat, at nambudo niya. Na ayam ni Ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na niya isa na namiraw man na sa katabi. Tigay na inna ummi matat wa alaiha sawmu syahrin. Apa aqdim? Sa kanatigay ni Rasulullah na at naina ang namiyofat, na nambudo niya. Yun ang mga di. Kupakabudo na anong? Udi nambuyo din na nun, patigil na away, kakagi utang yan ito si Kuwala. Kaso utang si Kuwala na mas malaikab na nakabiyo din na disutang ko sa lakaw. Kauto. Ay ako nakisabot sa geng kaya hadith, na apiagin utang may wafat na uli pangalimuon, o kipamilyaw na diran, ito gusi sa geng utang din na nakabiyo din mo, wasan niya nagupaka di mapiyakapabulos yan. Si Kuwala na kuburian, udi na sa lungan na mauri. Inang tabuagin mo to, ay wafat yan na doon na makalugar. Ay barat na dumada sa sandubyan. Ay barat yan nagkusakit. Na nagdipro sa Ramadan, na doon na sa sakitin, na budumya tayo na kumadong ko na tapod, kaya nirilang ito. Ano man yan, na makalugar. Git man naging matami makalugar, may kapi yan, sumigot sa mga gulo na, manin na di katawa na may tangyan. Nagito yan na nasa katanogon na. Kates ka. Ibarat yan. At nangyo tangar ka. Na ilo pa nga nakakakayo kasisimpitan. Nakakayo kaluguluguran, piya kalipatan yan. Sumagos sa gudir ka. Nanaroon tama na panganong kanawi doon yan. Ay budo din yung gana na. Udi mo termilon na may mga pinapinudupon. Na madang nasa sapipin yan ro. Nasa ka ko para kutagol nga sa kuwan. Rarangit si sa yuta lagi dito. Na ini nasa sakatan na wagon ang yuta lagi dito. Kaya po, ang tanong nyo ba? Kaya po, doon pag-yun yung mga ulama na amay ko nakagyung ko tuwa tao at nandoon din yan narinig niyo mas Ramadan na doon yan nakagodi na siya gina Imam Shafi'i, Imam Malik na tira na
pagkabaya din na gumakapipidio. Kaso ka makapumayad, na gumanin na makapidio. Ay ako nakapakapidio yan, na minuman na sukapidio, nakagi ino kuno to ha. Sumiyagod so yung mga nini na sa pula wisa, ulan-ulan na, miyada so sandudiyan na dinubuyad. Dinubuyad, aramig miyada so sakitiyan, miyada so kasasandudiyan na din makabid. Nagituan. Miyada sa kanina na gumakapidio ka, kagi ujong utakyan direno na nino. Sukman so yung mga nini na, doon na makalugar, ramig niya masusa Ramadan, na din mapiya, o di na din mada so sandudiyan na sa taman na, pagkabayad na di makapindi. Yutir kay Imam Shafi'i, Imam Malik, agus Imam Ahmad. So, pwede na ulam, may ito bilangan, natigiro na malayido, miya kalugar, ang takado makalugar na sa taman na kubido niya na pinimira, pido. So, sibutan siya na, piyagayon na nila na pagkabayad. Ay, kung di rin pag-iyon na yun, naging mo ito ang kapidiyo. Uli na piyagayon na nila na pagkabayad. So, yung mga na yun, abidin bugun na alugar. Api ang tulad ni Resonra, nakubido na kaaging kaya, sumiyagod na kaulan-ulan na Ramadan-udang mga pusay. Walang idong yung sandud nga, doon ang masandud pa, lahat nakibidon. Asa sa katanda ka waguma. Ino to, nakayo man na iniiba na sa simba, kakupa kaya, kasaba pa sa kaparapia, ginawang kasalungan na mori, namin mabuka, di kayong gulalan na esang bilyon na, marun. Esang bilyon na, marun. Basta mapibalas na isang bilyon na marun, namin kabing kayong gulalan. Okay. Niyakay sa na miyalo Rasulullah, tigil na liswaimi farhatan. So tigil subura po sa na, dua kapipil ginawa bagiyon yan. Gyago na ginawa dua kapipil bagiyon yan na, kapipil ginawa sa dunia, nagukapipil ginawa sa alungan ng lawri. Eh ako nakapipil na ginawa sa dunia, naigira ko na mag-uudod mo masyuta tangas sa miya, nangayon na ka, nakakauka orang ka, naigira niyo masyuta tangas, napupil-apil-apil ginawa ka. Kapahap ko doon tanwaya. Ano niyo, kung mautatangas na pupil-apil ginawa ka, kami at ang kadalaga, minisampay ka, tiyari masuposan ka na niya katanggapin. Na, ay kapipil ginawa sa mga namuri, na yun at ang mga sa mga namuri, na may kudod na pagundudan na ka, sa mga amal ka na, kami pamayad ka, na mga ado, na puro maso, di nga kapamwasan ang tumitir uniyan. Tigin na, ya Rabbi, hey, tigin na kandanak na tigin. Di nga na naurip na nakatigin na, mana'atuhu, minasyurbi wal akil. Ay mga na inarnakas kanyan, kududoyan yan, nakakan na bukainan. Asira kan minisabot, pasaya ba kaya na koron, alo kinitagaan yan na para kaya Allah. Na iman doon na syufa ito na. Ayan, palindingan tayo ng siwapi ko naraan. At pinakaminos, na ukuno, tibo mga ulama, ukuno yung mga nanabid na kita, pura o takadun ko naraka, kaisaw ta matumbita do mga tao, at na doon na pura surgo na at napakaw ta doon ko naraka. Adun man na pura naraka na doon sa doon na ta ko naraka, na amig at pura o takadun ko naraka, na yung mga nanina, kaya kuduling karo arabon na ka na so, puwasang ka. Nakot pa kaya ka na ba, man akap kagdum mga kasi ko, kayo uwapi si ko naraka. Na ito tanong ito pinaglari. Ina man doon bugan wala alugar kagiyunan. Ina niyan doon bugan alugar kagiyunan. Na, sabi sa ako kagi at 13 na nakatanong ko, sama niya na ako kumasapulawi sa kami nito sa lando. Ay ito ko rin naman siya, mga budayan. Huwag nga paguro na si engineer, bulasan wawas, ay napanabunta man yan, na ang tunay iba, gayong uto ako miyalo sa hadith, asiksa, huwag maamin na mga tawa, din yan, pusa yaging ulan-ulan Ramadan o di na, din yan, panabnari. Huwag, inimbiray na niya, naglilangan lang. Na, kapahagi na may nagigundap mga pudumang ulama. May kaysa na si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayaw di pupulutulsi o doon na gina hadith na si may katitiyang ki Abi al-Umama al-Bahili. Apado ko mga bulay ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. May ano yan yan na may kaysa tingin na si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na may nagagaman. Adi niyang tiro na siya tingin sa yung ito katurugurakan din natin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namiya ka umarang na tingin na duha tawa, mama, kaya arang anon na mga malaika, kaya yung mga bubugur. Miya ka umasiran, si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na
ino pang sa mga malaika na ino pang makamasi ko Rasulullah at na ipagindo iran na ay naman o di na napagkita ko niran alay do jimo to kaya pa ko manong Jibril alayhi salam ini pakileron wala ay ko to sabot panakagiupag ileron wala sulamo no mambubutag si sa surga sa naraka na kumya kapit pasyo sa gimo kapito lapis sa langit na meron na naging ito na siya niran sa Rasulullah nagyatan niran sa ang tunang libo na paglutan na gingabraswa o gingawaga mana nakupakasir nakyatan niran nabubula niran dumati na, inidumbugiran na siran inuwit si isa yung kutapalaw. Ayun tapalaw na isa kinuritaan na jabalan wakram. Maanay na palaw, amiya kalala, apya karimarim. Apya kalibulibutong. Na, so isa yung kutagita o mayroon na buli na raw agyang kutabu at tingiran na ya Rasulullah na panikad na tingin sa puro. Anabunod ko sa Rasulullah, sa taman sa mga kagiro, tingin na, di ako na tingin kuhugaw, bagusan mga panik. At inugupan na misra, inugupan nilang sa Rasulullah, tamang sa mga kapanik silang sa puro, kaging bako masirang sa puro, na plalaw silang dun. Kaging makakupan parang silang, na niyak kanag si Rasulullah sa niyak kadagdag na di imlalalis. Oy, di niyak kadagdag na di imlalalis. Di makatigil si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naminisa yan, tingin na mahadihil aswat, anta ini ki mga lalis agin nga pupunga ano ron ni sumbo mo tabo miya kataling umako Rasulullah na tingin na ginang sa mga lalis o mga tao ato ko naraka at kira utsi sabot ko yung ani nakapsiksa as ikira miya tang kadu Rasulullah at pagkaran ni sila ato ko naraka sa yung gusto yung anak na ganyan bro dito tatapian na Rasulullah na paglalako silang din tamang sa medo sigira naging kutuwa berpa katatagun kiran. Na mele sirang kuno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya mele sirang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa mi alusi na ayaw ko na mambubuta daging utang mga tao. Na ayaw ko na mambubuta diran na kibibiti ng siran. Agyong uto kabibiti na kira na babirin sa siran pan. Na ayaw pa kapagi kataan naging utabun bulas kaya ugin utabun bula lima. Ababirin sa siran. Nagimot ang ababirin sa makiran, maalaki na biaraki bihim, na gimot ang ababirin sa makiran na musyakka at asdakihim. Ayaw ko na maano ito na, gimot ang mga tao, na maanay ni na kikakikis sa gimot ang mga ngigiran. Alright, kikakikis sa gimot ang mga ngigiran. Tasilo asdakihim daman, gimot ang kakikis sa mga ngigiran na pupumanugo, pupumakapun sa mga rugo. Oy, naman naging mutayan ng butadiran. Kaino to tigo mga una sa tanto kay pasangan na buker na naging mutang mga tao si buker nga sakiran. Agito kay pakagito kun Rasulullah di imlalalis sa gyud to kelo nga naging kumun di ra makandodol ako sa muta pala. Dala tigir sa Rasulullah na ini siyan. At hindi na manhaula anta ko naging ka mga tao, anta sila na ting Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayaw ko na inisim bagay mo tabi na alladhina yuftiruna qabla tihlati sawmihim gina na atigiran sa mga tao apundo kasiran ko una ang punuda kau maaging kutwa ibubuka depan sunod sa mga na pundo kasiran oy Bubuya-buya nila sa posirang, naginan ipumunod. Tanong diba? Diran isungkad, o diran hindi yung sisagin ko to, ayam ano yun na, ibubuka, napimbuka siran. Naginan natigyan ni kapsik sa akiran natigyan yung utadua. Na, sa mga ulama, na komentary rin natigyan na usinig sa uwal, agyong ko to, lipusa ko, ipupusan na kayo, doon na miyakabu, na ayaw po din pusa at din nipanggap sa pamigiran niya ni pusa. Uy, natatangkad din niya sa kanyan na Muslim. Paparatiyan niya sa Allah. Nabig na pag siya kaya mga anak, tanatama ko guli. Napakilo ka sila na yung anak, di sila nila ko siya, wapian doon na makalap siya kung dunya na, doon na biran, labot siya kaya mga anak ng mga buraposa. Apo di sila nakapantagin na sasanggap niran, nagutap siya mo paniran. Napirap manigap, kina mo na madagalataw. Perak managap kini mo na mga barapo sa man na buto niya duwe busang ka
Nga bisa ka sa gimot ada nga kapusa. Namya bisa ka pang sa gimot amina ikaw berapuasa na mainam yan yung buto na anay nila. Pagkana ka. Lagi na. Yung kaya mo anita mo, sabi dubod na si sa gimot ato na inibo. Mga siksa, isiksa uwawa, si sa gimot ang mga tao, adiran tago sa ginawa, aging kaya di kapuso sa ulang-ulang Ramadan. Pagnintan mo si Kuwala, palitan mo din na ayam ana na limong wala tarimaan din sa mga prosatan. So ayam ana na misunod, mutabulabo si kumanga do kasi kiran nila kan wala sangan wala sa madagalang napiya. Na tapukan tanuwala sa ubod na do tanuro nagapusa na manubod ka pakabito mo si ko pada mga guri kagi ina din indere naman wala dong kaya man na dumibed. Pagnin tano siya kawawa at tarima ang sulam o nasimbo tano siya nga ulan-ulan na Ramadan na sumiyagad nagu mada katano udi na miyada katano sa Laylatul Qadr ayam aman na niya ka pagunang tanuron pagnin tano siya kawawa udod na pupinga sa sakit na pamakabagarin siya ng wala katanto madala ayam aman ninahon pupinga sa sakit si saging ulan-ulan na Ramadan na sumasagid masasandog sila si ko di katamasa pamakabugurin sila na wala sulangon maani ini naruan mga dun sa tamo kiargina kalagi do yung to si isa gimbo bubuyo yung to kaya apo asa yung ta mga turugonira ay na misandog sila na di lang alam na naguso sa lakausan na maani ini na pakasaburan sila na wala limong sila na wala pakalangiran na wala suruski puping na karano sa ampon udi na maap o datang to katakas udi na datang kasumpatis sa yung iya usaitan so adasar na tipurti na ginagatan na na oras tano sa municipality Amarantao na pagkatulintano to pangintaro tentano belasan tano na sa madang na mapiya udod na pupya ka oriano sa mga programa tanako seminar na anto na iniba kapag minutra lagi ang microphone o manuba na wala kalalamin na punduatan na kapag duatan o mano pudaan na programa nyo siya na kapag nawa anto na iniba nudra na lang ang microphone buat na putulungan nyo butabula doon yung ito katatalo ng tanawan na kituro siya yung turo si agi mo kasi bayalabi na Manalingin ko. Kaya ko. Na naman tanod dalin kayo. Nanakaw to. Kaya naman ni napagluot tanod din. Pagnintan si Kuwan lang tanod pipiya. Amin. Maliot tanod lang. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum ya Allah ya Rahman ya Rahim. Amin. Allahumma ighfir lana dhunubana ya Allah. Allahumma ighfir lana dhunubana ya Allah. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunub abaina wa ummahatina wa ikhwanina wa akhawatina wa asdiqaina ya Allah. Ya Allah, imantuya Allah papalag na miska ya Allah, si kami saging adur pa ang bubayan ya Allah, ayat iya misi ingkulalan lagi mutaso aswat tamer kaya Allah, kudi mi kasinanado si kuwagamangka. Ya Allah na baluang kaaging kalilimudan ya mapiar kami ya Allah ya Rahmanir Rahim. Di kami matag na kang gaganata ya Allah, inunta na rinila ang kaming kaya Allah. Amin. Panginamer kaya Allah sa mga pamilya niya kumaanam ya Allah, nasamburakan kakiran sa mga limo kaya Allah na turang kasirang panay